Lord, kumpleto lamang simbang gabi. Akin agad natan ang gapuning wish ko. Lord. Hoy! Ito yung nagagawin si ka? Anak pang ko may asota. Pakanan ko. Pakanan. Akatali mo ko ka ay. Anak pang kulanti maaso. Anta, balag maaso tayo. Saan ka nang iyang kapunta na eh? Akin ang talimukor ka niyo eh. Ukan sirin. Pusa, manaya maanak pang ko. Bakla ka? Bakla? Paano nyo ni baga? Lanang kalan, ang tatalimukor di tanay. Kung paano mampapraktis ka lang, manuun niya ay. Agilati sang iyumi. Agang inya na iyong tan. Mandada sa lahat. Tayong bagayo, tano nakumplito so simbang gabi natupad sa wish ko. Sigurado ka, ya kumpletom. Anton oras kami misa. Alas 5 ngarem. Eh di simbang hapon so tawag. Aliwan, simbang gabi. Ibaba lang yung labat so tungtungan tayo. Singag ko lalabay so manisyad si kayo natan. Sa ito po lante, no akumpleto mi imay 9 days sa simbang gabi. Alangan, 45 days ko laingan karuman. Pistay natin nila ba nga, wamanala. Excuse me po, tita. Jason, yan lang may regalo niya ibabagang. Wow! Salamat ah. Walang anuman, basta si ka. Anong pangalan nga ulit ng pinagkainan natin kahapon? Masarap di man? Sa wanchan soup. Misa di ba na spotted? Nandi kayo karuman. Hindi. Kukabatan niya bi. Grabe ka naman. Iya mo kung yung itiin ko ay tani. Sing ano walay man titila. Magano mi? Aminong ko la. Mantaya kasi karuman. Aga akipimisa. Katun akidit aklaba la. Katumanayan kimero kay 200 din siya karuman. On. Pasensya la. Ako akumplito may simbang gabi. Umbawi akad si kayo. Very good. Pero alawan dyan siya so karawan mo'y pasensya. Pasensya la, Lord. Tandyad si Ann. Sorry, Ann. Ay tanga ka. Inatila si Ren. Akin dyan tawad mo ibabaga. Agaman may tungtong minatan. Labos lata. Maningningan kami. Sige siya, lay mitong tungod si Kato. Insan, tupotong ko may wish mo. Ta, manaliwa la. Sige, mi. Siya li malutoy po agtuan tayo. Kapawilyo, aluto la. Pasensya ka lang sa may anak ko takalawa ka sa sangituman. Ayos lang po. Akin inidan mo manaya helmet tanggapin mo turto. Black po na motor kasi yung wish niya na gustong gusto. Kaso, helmet lang po yung kaya ko. Paulyan mo la. Ga, taiban mo Katupad yung tamay. Wish to, manaliw ta. Hala, matutuwa po yun.
3 hours later. Jason! Jason! Yes, mahal. Kalang babangon siya. Oo, hindi na. Binilahan ka na pala ng motor ni Mami. Sitwa! Magano sirin ta. Lang ko may helmet ender mo. Nih, salamat. Kulay ang dekat tanawa. Sa ito dalang. Nyala may wismon ang pitit yung motor. Pasensya la. Ako mat akumpleto. Ta mantayak mo. Excuse me.